bersanian na tinahay Nabiullah Sulaiman na kagi at tingin nagyang kau tuadar pami na ayan dodo kalau na pangangayam nami na bedung na ando nakarakan na tingin na sukatirwa bedung nakatayaw ubon-ibon niya pakasila sumaanan niyan ento Nabiullah Sulaiman na miyaswa iyan na sukatirwa bedung agumiyang isinabuta iyan nagyang kau tuayang maanan niyan na bedung asa kanian na pasugot niya na suwaya maanan niya na di kambal sa bedung kulagi niya na bedung si sagiyang koto kaya pakambalingan niya na si kudar pa iyan na miyak inagiyan agiyang koto aduat timan na bedung adi bitiray asusat timan na bedung na tanto din na kuwaya maanan niya na tagura na sa kaurian kami sagot ko kapos sakit niya napintero yan na ay pagaray ko bedung namisa mo patiyan ako kapuko ay maanan niya na kapuko na pumani na karagatigiyan na ubo ado na panganang kanaka na pugiyan kong na tigiyan na tigagiyang kong tuwa mamumugila bedung adot na tigiyan na katawa na kanatigiyan na ay maanan niya na lamba ko mga panganang kanakan ungay na tingin na di ka kari sa Panginam kami ay layak na tingin na suki bedungura kata na ad na manok yan na pusangit na di ka tawa nagyang kautuwa dua bedung na pagkunag sira nagyang kautuwa sa katawa mama na di makakula misabot ko kaya sabutan yan sa isang iyang kautuwa di ka bitiro mo katawa bedung pakali mo din pakaganda na miya kapanig iyang kautuwa bedung at tingin na hey pagariya Naswatigan na sosis sila menta abadung. Swatigan na sosis sila menta amanukap ko sakit. Na pagilay na tigan dua amatakan. Kamataan na tigan na kakinwa at tigan na giyang kautuwa kimanukon na inuit yan na tigan na sapadiyan. Na imantuwa tigan na doon na tigan na katawa na kanabuwa kuro ka pa na maptiro abang kakukan. Na miya kamuro kag iyang kautuwa bedung. Sabab si sagyang kautuwa kaya tuguraro na iyang kautuwa kaur. Kainot tanwaya pumanutula ka anak kakuway sa huna na ubah kalo-kalo na tarus sa manggalabak. Sikman sang kota kaya pakapanigay na tiyan na hay pagariya bedung. Eman tuwa tingin na pulilay ng dua mata ka na sud na tingin na sukambigyan na ayad na tingin na pagkasakitan. Na hupo na tingin roto kapatay na miya takataw na tingin na kaya maanan niya na mala adisumano. Ana niya kasi nga ang kotwaya maanan niya na bedung. At tingin na panganinta at tingin na yung maanan niya nakawitan ako kaon. Kaan na tingin na kabulong niya iyang kaya kapturakan kagias sa kanya na pagkasakitan. Si sagiyang kotwa kaya nagugman ang kotwa kikirak sa ang kotwa bedung. Na kinuha niya ng kotwa kambing yan na pipusan niya man sa padiyan. Na miyaylay man nagyang kotwa bedung si sila man niya nakaandod niya kanirong sa niyama na pagwitan niya ng supagari niya na bedung. Na di na nakatawan na subot sira ng kotwa sa kataw mama kagi amiyag sa basa abedung. Si sagiyang kotwa kaya pakapaligyan na pituro yan na hay pagariyan na mataan na tiyan na kambing. Na minidata agiyang kotwa tiyan na kibedura kata. Na di ka at tingin na pagkalaka. Kami yan nagkakanatingin na Nabiullah Sulaiman alaihi salatu wassalam. Aswat tingin na sukibidura kata. Iyang kaya tingin na matatago. At tawa tingin na sisag iyang kaya bubalingan ta. Na mapita at tingin na putay. Na swat tingin na suwaya maanan niyan. Na kuma mga tawanay niyan. Na kira video tingin sa panganang kanam. Yata kataw na tingin na kuman. Na masisirong sila na iyang kautuwa sa kataw mama. Na mini kurot sa miya kaplalis. Sa tingin na mapitam sa tingin na putay ko. Na piyala na niya na Nabiullah Sulaiman alaihi salatu wassalam. Na sukya pakamburat na muiran ang Nabiullah Sulaiman. Na pitero iyan o na hey Nabiullah Sulaiman. Mayan na ba ka natigyan ako duwat di man na bedungakan. Ama pinta ko na inaayam ang anan niya na putay ko inuwat tigyan ba di benar. Na pitero o Nabiullah Sulaiman alaihi salam. Mabasa kabisad tigyan ni kibedung. Si sagiyang kautuwa bedunga. Gumi-gumi na tigyan na pagpakaw marakan. Kasulangwa na tigyan na pagtingin nila na keliran. Na ayam ang anan niya na ini peligit kakiran. Na tigyan na uway sakan. Na tibuang kautuwa sa kataw mama. Ahay Nabiullah Sulaiman. Bedad na tingin na ayam anan niya nakakukula si Kuwala. Abang mo tingin na may isagat tingin na suumurakan. Na tingin Nabiullah Sulaiman alaihi salam. Aok pa makatingin na kami ni pangalinggo ka. Agi ang kotwa duwat di manabidong ka. Na masiksik na tingin na ipangalimo ka mambuwala. Sa kasumpa-sumpatan na kasuumur ka. Na kagi ay tingin na bangkad na tingin na pagkunog na ayam anan niya na doon kasira na tingin ayam anan niya nakapdin.
iman tuwa tigo Nabi Sulaiman alaihi salatu wassalam na puninimu kadu na kamapitan na buong kasanyawa. Sama na inagiyang kaya tiya pakasiduga si sagiyang kaya lukas tanong. Nakagiya apadaya si kuya maanan niya na panduan wagamat tanong wagamat Islam agiyang kaya kapamagana. Sa kaya giro Nabi sallallahu alaihi wasallam tasaddaku anfusakum wa amwatakum walau bisurbatima. Pakasidka aniwati Nabi sallallahu alaihi wasallam sa mga ginawa niyo. Nabusog niya nga mga katrakano. Gulala na sa isa-isa kabusway na ayamaana na inalungin na isa-isa kabusway ka ang tanurun lang na makanggalubog na pumanutulog tanawag yung kaya ayamaana niyan. Nakapagpipi tanong siya kung mga lukas tanuhay uri panwala. Kagiya ko na kadakalan si sagiyang kaya masa na doon yan makuha so kasurgoan yan si kung bulalok siya. Nanay no masakit na kapakasagad ay uri panwala. Kaan nakakapiyo-piya isi inaka musya maka. Aridat hoy mamo na. Miya kay salungan na si Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nasisag iyang kautuwa kaya Nabi niyan na piyamangan niyan si Allah akan bisitaan niya na suwaya maanan niya na kuburuwi na iyan. Na hindi yung ganito Allah na kagiya ko makabisita si kuburuwi na iyan. Na sudin na suwaya maanan niya na kiyaw bayan niya nasisag iyang kautuwa kuburuwi na iyan. Nagyuro kaya na si Allah. Sa ayamaan niya na di niya ni matur walau kanat ummi hayyun fanadatni wa ana usalli fa atraku salah. Hay uba ko buatin reyo tatiyan si ina kana tingin manaya. Sa ayamaan niya na uba ko buatin reyo si umiya kana dia kunya na tingin dito tawat-tawagan. Dia kunya na tingin dito talot-taluan. Si kuma sa atingin na dia kanika sumbayang fa atraku salah. Naguna ka na tingin na susambayang ako nakasiyak wa tingin na sumong. Si kuya maanan niya na panawat tulog na ko no umiyakan. Na pituro wa maanan niya na Abu Hurairah. Aswat tingin na Nabi sallallahu alaihi wasallam na tantun na tingin amala amiya pagluian na si sagiyang ko tuwa kapang guro kanya si kinayan. Kagi-agi na tanwa ya maanan niya na inaiyan na dapat na kesada banguda. Kabodi namiya ka naman namula na ikaw ka tanong inaiyan naginatan dunia maiyan. Nabodi namiya ka naman namrago na miya pagiti diyan si ko dunia naginatan dunia inaiyan. Na Nabi sallallahu alaihi wasallam na daw makama na buda makaina. Nagyang ko tuwa dinya dini pangubas sa ginawa niya na uban niya bumini paguyaga. Sumbala ano kasya nakaani ang kiran mito na isuntitu kapagpiyo-piyo kiran. Na ayako na miya pagluian at tiwa Abu Hurairah. Na miya basa-basa din sa sumpo. O ay maanan niya na Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na taman din si sagiyang kautuwa ko untudo niya na miya basa-basa. Saba pumusi ko kapungubay niyan. Si ko ay maanan niya ng bulalok siya na kung doon niyang kiran karauta. Katawan tanong ay uri pa Allah. Si kumasa pang ito'y tanong. Si kumasa malubay ka na yabagar ka na si inaka. Si kumasa daw ka kanaka piyag para kang balalo ko saka. Si kumasa daw ka kanaka piyag kang balalo ko saka. Si kumasa ay maanan niya na daw mapunditar ka. Piyag kanditar ka ay maanan niya ng balalo ko saka. Ugay gula yung kana pero tanga sumasa sa katanong panimab kailangan umangay na tanong ang sumangamat tanong. Ay naubang ka na panganuguni sumay ito at tamok ka na uso servisyon ka. Kaguni si kumasa kawawatayra ka. Naso ka lang na ipakapiya ginawang ka na ipumbagay kay nakagusya maka. Ugay daway rin pa naman Allah na so kawa malaygaw. Nayamaan na niya na iprilaw no Allah so kalangan na miyan dusya niyan. Giya buwa ka piyo-piyo kasi kung balalo ka na pagpakarurog mo to sa mga aladusya. Nagyang ka na namiyang gusto kay inakagusya maka. So servisyo niyang kiran. So piyayam ana niya na piyag para kairan na usundit ka na ka. Ini po ko ayam ana niya na kaitong ka na piyaka pangaruma kaira panahuri panawala. Na doon ka din managusiki inakagusya kaya maka. Iubayran ayam ana niya na ubayran sa kata agyang ko to amiyang gusto iran. Dagkato na ka ama agwina. Aba niya na sa katiswata iyan na siya kung kala amya gusto niya nung naguso servisyo niya nung hayari panawala. Na ayaman na di tanong siya kay mulangan. Na sumangay na tanong gusto mga amat tanong na pagkagagayra na kapagalagiran siya ko sa puno mga mata. Ugay daw hayari panawala na iya sakit na swina. Na di ayaman na niya na di pipis siya sumagaryari. Kada ayaman na niya na tulikor kay ina iyan na usyik yamayan. Ugay na siya kumasapa nga itong tanong na pagkalumpidin. O ayaman na niya ng bala-bala mga nukas tanong. Apya pa na subra swatayra. Naiman to pagarian na pag-usitan waya.
na naino umasa kita kagpakas sa gudi na mapia ko niyo katumampara ko sa ari awaraan uwari ay maana niya na pumaap sa tumampar sa kaka nakataya na maana niya na tandungan tanong sa matano sa pamamangkilagan kaubang kalo-kalo na ano perumpus agiyang kaya pinti barangan na siksa wallah may tunog-tunog na giyang kaya siksa wallah sisa giyang kaya dunia na ayaw mo siya kasasabapan saya na adno tuwa mga tao asing na yan siya maiyan na piyamili saya iyan sa kumasakya pakalaian amanguda nagukiya ko sa liyan abubuwa tao. Sisagiyang ko tuwa kapang guro ko Nabi sallallahu alaihi wasallam na inito na niya ng mga sahaba niya na tinahay mga sahaba ko katawan na kanaya tigin na niya kabubadis sa umurakan pagani na karakan at tinay pagto na nakarakan at siya kumasaka kada ka na siya ko dunia na ad na tigin na siya kataw amama adi din nagpagimamawa lagi ang kautuwa liman yan abong di matarima agi ang kautuwa panginin yan ayat tigin na darpa yan na darpa asi makapupun si sayaman na ayat tigin na bangsa niyan na bangsa akaran bangsa amurad na ayat pamilya niyan na pamilya amurad na uban niwaya magputula agi ang kaya sa katawa manguda na pakipamang ninyo pakatapnayan niyo si Allah sa pakanduan niyo sa kaniyan ayat tigin na ngaran niyan na sukuwais binakarnain na ayat maana niyan na ini pagamanatan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam na sino na kumasa akyago na ito Nabi sallallahu alaihi wasallam na ayat min babanugun na so khalifa Umar bin Al-Khattab Abu Ali bin Abi Talib na siku kiyang babanugay ano na tanto sila nung nakiyapasangan nakauman hajj na timuon nila nagyang kautuwa madakalataw na surod nila nakapululubo nila nung kaya sa katawa manguda ini pagaman na itong Nabi sallallahu alaihi wasallam pakapunduan pakapumanganin si Allah na daira naman toon na ayay likidira nun na tinasog bangsa saya amurad na tinag na tuminindig na ayaw makanan yan sulango na bangsa amurad na tuminindig na siro nila na daira naman toon na swati na suwaya makanan yan na pamilya kar na tinag na sasakataw amya ka tinag na inisiro niran abong kakilala sa uwes binakarnain na Petro iyan na yung kanan na mama apong bubunug niyo na malalong-lalunganan amama na miya kamurang suwaya maanan niya na Umar bin Khattab sa tigyan na suwatigan na sunabi sallallahu alaihi wasallam na kanabuban niya ni pagamanat si kukuri nun suwaya maanan niya na mga rarata yung kaya mama na sutiya mama kadidin pagibabawala suliman yan imo di matarima na ayak ko na niya sikreto niya na tanto din kumapi kapalok-lokos amang uba. Inutanong niya pa mo siya kamadagala lukas siya na anak ka matulog iwataka kagiyo miya kalatulan ayamaan niya na wataka mama na miya kalamang butulan ni wataka bubay na baka niya na ipagrala kabaka niya na ipagisa aw pamakasya ko kay tuin aw pamakabangan piya katalo na mampakaya ka doon sa niyawa na ayamaan niya na sumugur ka na baka niya pamusara kinakamusi kaya maka pagusi tanong niya sa masakit ako buk kalo-kalo na antano makapikir kagi ako na kumatong niya na sa uwais binakarnay na di mamagunong sa unta pagkapunagtubin niya sa mga pautan-utan naging ang kautaunta na siya lamira na assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh na kiyatakawan sa tiginahay mga pagarian na antawakan wari na tigiyan asa kami at tigiyan na sa mga sahabaw nabi sa kana tigiyan na sa Umar bin Khattab tigiyan na sa Ali at tungod minsan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam na Petro uwais binakarna ay nukanwaya antunay pagawin niyo na Petro iyan na so Nabi sallallahu alaihi wasallam na ini pagamanat yan na kami ang umamisa ka ko na may patuna kumasa ka kadayan ko dunia na ipumangning kakon si Allah sa mga umat yan na miya kaguro kagiyang kotuwa sa katawa mga asuwas binakarnain amya tiro yan sa ginawa niya na antawa ko ariya tigin sa kanat tigin na dakwat tigin rota sa Nabi sallallahu alaihi wasallam ino sa kanat tigin isugun yan sa kapakapamanganin yan si Allah ang tunaw mo nagiyang kanan pangani ay pumangani si Allah tigo Umar bin Khattab ayat tigin na pangani o Nabi sallallahu alaihi wasallam ay pumangning ka na kanabubaso sambayang na kanabubaso ka panay haji na kanabubaso ka jihad na tingin na antononon na tingin na ito panay ka kung si ko Allah asisag yung kaya pagkurya masa na ando man ay sa mga kaudaan na kasirmisiwan nila na sa mga mayran na gusto mga inairan kagiyang pagkataling umagiyang kaya masa as sumaguat daw na gusto mga udaan na pularan sa kanya na si inaya na gusto siya maiyan
Pautran yan lagi ang katwa kapasang yan katigyan. Asaka ina na nurit nasa natigyan na yamaanan yan na miya kapasan ako. Madakal sisag yung kaya masa pupulabiyan tanong sa mga tao mga pipikap luklukos. Andun ni kambabawata yan na anduman na yun to. Asina yan na siyama yan na miya kalubayron suwaya maanan yan na bugur. Na ayan yan kinuha apakariritan sa wata na ayan yan panapumpweden. Pinisayan yan si ina yan na usya kiyama ayan saya maanan yan na piyagmid yan si kusuldo niya. Masakit yan, uwid na benar. Sisag yan kaya masana madakal ang mga wata, mas mapuroy katuro di sumangama. Di din makapaturo siya makaw di na pagkasara nga katuro. Kakagiya sa kay mapasang ating ka, ayak ya mapasang na sumangay na tanong. Kainuwari paguriya sa misambiyan, inuwari karuma sa misambiyan, inuwari ayamaanan yan na bangan sa asami sambiyan na siya makabusi ina ka. Nagina ni pero na makaisisa na makasagaro ko pagpugintaw nga na di ka din pa kayo na di ka din pa kama. Api ay maanan niya na kaya pakapangarumay ama ka sa isalakawaboy na kanabang ko to titwi na ka kanabos sa kanya imyara sa ira ka. Nagyayaya maana na pag-usay tanwaya asumangay na tanong na ira amya sakit tanong na apya anda ka din matatago masa na kumataliranon. Apya sisika pa sisagiyong kaya Manila na makautakot-takot na sa misyo kayo niya nakakalak yan ubang kanya ni Rota. O gayit na sisagiyong kaya masat tanong na madakalahay urik panawala. Amya nagyan sina yan ang siya maiyan na pagkasakit na dahil away agiyong kautu apostol niya nakakalak yan sa ubang malapis. Na madakala mga tawa ayaw mo kaya maan yan si kiinaya na kagi alalantan na kayong dugo sa kalabot. Kaya maanan yan na bumulaan o mga ulama. Tanto ay ako masakit. So kung nakisuta wa maligado si kuya maanan yan na lukas birrul walidain kafaratul kabair. Diya mo kaya kapagilihan kasi kaya makakusiki inaka na iprilan kadwa Allah so kalang wanang yan usang ka. Dua ul walidain ala waladihi kadwa Nabi sallallahu alaihi wasallam ala ummatihi. Hay so panganiya ka natin Nabi sallallahu alaihi wasallam kung mga umatakan na langit na sa kabagar umpangan yung bulalo kasi kuya maanan yan na mga watayran. Anda man ay di panukap PUPC ko mga inatanong. At tanto silang rakatanong amya rumasay. Nagyutoy sabaw pa sa OSP na karnain. Na piyakatap na isiko Allah sa ando manaya. Isisagiyang kaya masa na suman sa mga kaudaan. Na mabaloy siran. Akasirbisyo nilan sa mga inairan. Sa mga mayran. Kagiya akatawan o nabiyagiyang kaya po kataling umamasa. Na madakal ako mga buya. Gusi ko mga dito. Pumimisya nilan sa mga inairan. Sa kawata na putong kasamyang makapiyapita mapanganangkan. Sina ka gusiya ka naman nakadigat tawa nakasar ka pili ka ano niya nagpong ginawa natin ka din napitukuran sa kawata natin tila makasasarang kamayang ano niya nakakapalian nasina ka napakadidupas nakasasapra na anduman na niya hindi ka pakataling umagi ang kaya tiyo wala isunod sumiyara sa ka sindi siya makagusina ka awat na yung ano niya ninipagpagtigiran namin sa bupra kamulian tawiran kaya ano niya nakalakiran sa ubang kamatayang os labor ni gira sa mga bay tabiya ay giraan na sunguan na sulangwan na mapian di terno ataya na wadong penakiman nun akapia na ayam mga niya na ayan niya nun pagisulot na sulangwan na mamot si kwalera na ipisumpitong igili palalakaw tanong mga inatanong sa mga matanong. Uwid na iman itong nasakay pagalawa kira na gusto kay ayam mga niya na piyakiran na madagal mga tawa lumiyalakaw na sinayan na darin mo sumusulot sa trapo hindi terno na saka wata saka mangudo na gusto ka bubutaw na ipupurmang ko na ituwag yung kaya loko saka na ayaw maanan niya na tanto di mapiyaditan na saka ipupurma paawing ka na ayaw maanan niya na wata kaguni kung may ito ka na si ina ka usik yamaka na langwa na mapiyabdo ka na ayaw maanan niya na ipupugdo kirar ka langwa na mapiyaditan na pagpagisulot kirar ka ugay na ubang ko na pangaluguni so servisyo ka si kumasa kapasakitiran ka ina kumasakit ka na dokat na ki panagpanas ayaw maanan niya na pisiin umbulalo ka dokat din ayaw maanan niya na panas anguta pisiin umbulalo ka si mga pagarinyan ugay na idira amya sakit na suina na di pagkatarutop sa ayaw maanan niya na servisyo sa mga mata api kadakal tanong na di tanong kagagas ulubok umangay na tanong sa mga matanong na si sa hadis na miya panutul aso ko na rin sa OSP na karnay na sunod si ko surga. Kaya no tanaway ang pamanutula ka suwa kiswad na ina yan. Muna lamat ang kiswad, tawar yaw, tiyan sumbalay na iyan. Ang gusto ay maanan yan ang balalok siyan. At kundi na nakasatumang para sa ina ka.
sisa kawanan na kedingilan kasi sa diwang suwaya maanan niya na amaka. Hay nauwat na kaya kububayan nila na sumada kuman nagbugin na kakira na kayo na kumay ka na langwa na pagkububayan na ka na ayaw maanan niya na ipumpagairar ka. Na, kagaya ko na sulit sa surga sa OSB na karnain. Amya kapya-pya ko na kagugudaman niya na siya ko ay maanan niya nakasundi na siya ko surga. Kagaya ko na ikakayang unuwal lagi ang katuwa pitibarangan ng mga pamintuan na siya ko surga. Na suniso kaya pakatindigyan na siya ko pamintuan ng surga na piyakat targu Allah. Na miya tagtugo puso OSB na karnay na kaayam yaw na sumunod siya ko surga. Na sumatatampar sa likod yan na miya kauro ko. Sa tingin na hay kadnang ko na ang tunaw na tingin. Imiya sila karaka. Iyang kaya tumampar sa likod na yung sila ni ko na sumunod siya ko surga. Kadnang ko tingin na pangisabuting karaka na yan. Inutan mo ya pumanutula hayo rin pa Allah. Kakagiya pira-pira rin mga tao. Tabir ka no. Asumabaya yan nakina yan agusiki ya mayan. Naminilapis yung sumabaya yan nakikaruman yan. Aso karuman na samisabin. Minilapis yung sumabaya yan ako mga watayan. Aswata na samisabin na nanahayo rin pa Allah. Minilapis yung sumabaya kung tamok yan. Aso tamok na inaw. Ginanahayo rin pa Allah na hindi ka ganatiyo tamok ka na sa kayo ganato. Minilapis yung sumabaya yan sa ko dunia. Na dunia sa mga lukas tano. Anda tanod na ikuwa sukasurugaan tano. Aso ko na sukasurugaan tano na si tano. Kukwasi ko mga pano ko mga inatano. Na gina ni sabo paya maalan niya. Na gini panguyatan saya. Kakagi-agiyang kaya miya patag na pano kalukusan na yan. Nakatawan tano madabal swapo. Ay maalan niya na puintaw asimpiya puintaw si sagyang kaya dunia. Kagi ako na kaya maalan niya na turunun wallahi OSB na karnay. Buang kadikan tawi ino kapakatarga si sagiyang ka na pamintuan kaya surga. Amiyaw na agiyang kaya tumampar sa likod ka. Natingin na hay kadnang ko napakisabuting karak na yan. Natingin na hay uri po na ka na OSB na karnain. Iman tuwa tingin ang ibu na gato sa napasiksaan na kan. Ang mga tao si sagiyang ka na landong kuwapoy kunaraka. Iman tuwa tingin hay OSB na karnain na tulungin ka sila na si sagiyang ka na naraka jahannam. Nasa di sa kabubayan na kami pagtulo na kasi ako surga na tulong na kasiran. Diyan na ni kala ikipantag ko kapag piyupi tanong siya ko mga inatanong. At tantong sariya kumala ka surga na iyang kaya maanan yan. Nakapagpiyupi tanong kiran. Miyak panutul aan ko na sa kataw abubay. Aya maanan yan na adlaw at tayo na pong bububutaw pituro yan nun. Ahay ikaritang kwa tigyan. Mataan at tigyan na siya tigyan na kumasa. Kaya pangarumara ka ng tigyan niya biga. Na ad na tigyan na tutulaminit po palata at tantog na tigyan na kumapya at tutul. Tigagyan ko tawa tayo na bubutaw. Ahay umikulay na antunaw nuna na natutul. Kainok man na pag siya hay uri panawala. Kabo pira-pira yung mga tao. Asi kumasa. Asumangay na tanong na sumangan diter ni Rana. Yung ko mga diternera na niya makapia-pia, nasukini ba, suaya maanan niya na kaya rin pito mga inatano na di na nakasulot sa mga pipian diterneran, kaayaran di masulot na addo mani kapakadaya kasang kananatian niran. Kung siya tanong siya buong kaya mga mama, amarangit sa karuma. Oh, ito doon tanuron, panganita wala kaya. Ang tanong may lain, aguman nagagiyang ko tuwa, kabenar ka ki karumang ka. Kabenar, umabay sige karuman niya na pati man nagupon na kaini, ika at tudi, dadun niya sukat paguyog-uyog ka sang kaya dunia. Naino ko pala kay tanong na usay tanong. Sumangay na tanong, hay ripon Allah. Nagwani, uda ka pa na makabangon sa walay na pumali na kumapi turug si sagyang kotuwa katri. Uwi na sukya pa kabangon nga sa walay. Na inawaan nila ng kutuwa katri na sakay sila tanong na mapay lawas amama na umapay lawas abubay na si inakagusiya maka na dumimpas sa bubayiran na kauto. Uwi nakatawan tanong andin ni kalukas umanusiya na miyakala sa tanggo milangwan tama na circuit na ilangan manuto ka sumapya ang kwartong iran na sira katano inibugay ang mga pipay lawas. O pagkakupakay mo na ta sa ayam na mamamano na sa katano sila tanong na sinakabusiya maka na aluminyo na pagpagpaan nila panong sila na pagkasuwa tatanggaw o ba sila na pasirisigi now na amay kadi tanong sila ni pangapadi na ado tanong na puwa sukasuruan tanong na yung koto sa kataw buhutaw na tingin na hay umikulay na antunaw nuna na natutul na tingin na gito at tingin na masa aga sisigaran ka na tingin na sisagiyang kaya tiyanakan nabasa kaya tiyanan kasi kung tenuin na iyan na siya tingin si sagyang kautuwa ka sisiga ko sundo tiyanakan
na at na tingin na tutulamin ipapalata at tantod na tingin na kumapya tutul kawat tingin ng ayaw maanan niya na pumanutular kayo niya na diya tingin na magagaw rano buka sa kakinigang kau na miyak kaguro kang kutuwa siya katabubutaw tingin na hay nakulay na ang tunununanan na tingin na siya tingin na kumasa katatagunga sang kaya tiyan akon na sulangon tama na ipupuni karakan niya mga panganang ka na doon na tingin na kakanakanon kapala-pala ako tingin na pagkagulo dito tingin na sumasa akikariling bit na karaka sa isagyang kay sundot yan akan o manatingin na may sumasa na diya kung natingin na mapaparong gulmo ka na miya kamurog suwat na iyan nabubutaw sa tingin ahay inakulay na ando kung natingin na kuha sa simbo aing bola sa karaka natingin na hay inakulay ando kung natingin na kuha sa simbo aing bola sa karaka nakagiyo ko na kaya hay panwala itaro sa giyang kautuwa loko sa giyang kautuwa tutulian sa tingin ahay ikaritang ko nakatawa na ka na siya tingin na kumiya ka suldo niya kawalulan na tantod na tingin na kumasakit na kapagpagagudamakan diya kung natingin na mapaparo sa kapagpagagudikuro ka tama na tingin na sigo ka na diya ka na tingin na kataam tama na tingin na sigo kapagturo na ka na tingin na diya ka na tingin ni masurusurat na ando man na tingin ni kapakadayakan diya kung natingin na mapaparo na riyaw ta tingin na sumasa ayat na tingin na katawi puro nagyutod na tingin na sukang ganatiya ka na sigo dunia takin mo bisa tingin na kagyuto sumasaki pong bawat taan na karaka hay nagyang kauto at tingin na miyak na mga natingin na kantong na tingin na kumasakit sa timang bumabali ka maganda mo mga dito na banda ay mga ananay na disigan mo mga ruma di na pararasan sa mga karumayran nasa sa timang ko na miyak na mga kutuan bagi sa timang na balilit na miyak at tugura rin nagyang kauto kalaka sayat ka tingin na miyak pigirakan hay watakulay na basa ka na tingin ikaw na mada diya ka na tingin na katawan wantay makapuwi ka na katasang kaya dunia beauty kaya tiro nung Nabi sallallahu alaihi wasallam sumanga boy na andad niya mga anan niya nakaptulit taliran na sudiwang kung mga aira na si matataw si kubur na sukawanan na si dunia ayaw tuwa mga ana na tanto kumargo nagyang koto akipong buwat taan yan sang koto ikaw gatiyan miya kamuro kagiyang koto boy na tigagiyang koto ay na yan akagin na tigin na kumasakap paliyong ka na sulangon na tigin na masakit na miya dumakan na tigin doon na tigin na magandang sikot kandayo ko yaw-yawakan doon na pisyat timan awaray bunabuno na to siya ating di na ni kera sir katano mga inatano ang uso mga amat tano uwad na ni pumanakuwiran na misa mo para katano mga wata inos sa ka amat taga si puso tabiyon na igira kaya si inaka adi ay maana niya na adnak niyan nawak yung kuparong naskad ni service yurum di ka pa na panayama iya nga pa ka pumipin sa liter ayang ka pa ka pumuna sa nasaya maana niya na liter nuwataka ayang ka pa ayang maana niya na pukaritan na kasawata akantawa na ka siko pa nga ito tanong na sumangay na tanong na doon sila nakimakadukon aw namiya pa nga rumakap man naging bubuwata ka na ayang kapman piyakaritan doon ka masugot sutito ka piyo kaplok-lokos katawan na ka, sinakaw siya mga nagikulang siya kanuno niya na inisari kagirampan sa mga wata na saka naliga di titierdi. Anong kapag ina siya kasugo naman siya, uli siya kung balalok siya. Kagiyat-tingin ako lumiyukad na tingin. Nasundat tingin na siya kaya ako ka na sulangan at tingin na masakit na miyado. Uwi na tingin na sulangan at tingin na masakit na miyado. Na dokot na tingin mapaniya tingwas so niya gito maka na masakit na bakor ka saupan kaayag na tingin amyaw na sa pamimikira na kanay ni pakapiya-piya ginawa ko tingin na kele ako ka nagyang kautwa sa katawa abubutaw na tanto kumituro na surat ta ginawa niyan sa tingin na hay inakulay na ando ko na tingin na kuwa sa imbuyadakan si sagyang kananakyaro masay karakan ay nasa kanwa kaya mga boi ako sa kanwa mga dato na pipi ang tanong sumangay na tanong ako sumanga amat tanong katawan tanong tanto siran katanwa kaya miya rumasay uwad na kaya kiliran na pagutaan niran misa mo para katanwa mga batayran uwad na kaya litar niran ang mga kakapal kumasa pananggo na palawas niran ito kung mga ginawa na pagisulot niran katanong so mga inatanong na iginakuha na makapugpumukong siran ang mapugpugong bayiran mo siran na pagkasakit na ayaw makana niya na suntang umiran na pagkuluwas siran na pagkitang umiran katanong sigot ka na tanawa kaguguwi na anduman niya di tanong kaya nakapiyupiyari adu na sa katawa mama saya tanwa ya pagbusa adu sa adit ni prila wala ini sepaw sabagi ko mga ulama adi kadil matag-matay uling ka kabayadi si sagyang kay dunia na adu na pagaleron ating Nabi sallallahu alaihi wasallam na suwati na sukawaraw sa labas
na dinan April wala nagukuboy din akan si sagyang kayo niya. At na miya panutula sa kataw mama amya kaputit na ulo niya na doon na terima si kong panganin niya na inang ina Muslim. Sumiyaw si kong ulama at tingin na hay ulama. Sakay ulama miya tingin. At tunay niya tingin na sinimba ko suwala sa taman sa miya kaputi ayaw uluwakan. Doon na tingin na terima si kong yung maanan niya ng panganiyakan. Natingin iyang koto ulama at nainaka. Natingin na adin. Natingin na siya ko naman. Natirwang kau lagi ang kanan ng panganing ka. Nasumyong siki na yan. Natingin na hay inakulay. Ang tunay niya tingin na suwala na pitiro yan. O doon niya sa jibla ko panganikan orang nakatirima na kan. Doon na tingin na terima yan siya ko panganikan. Natigo yang koto ina yan. Naino kayo ni. Natingin na sumyong ako at tingin na kumalaw lama na pitiro yan na adnay na ka. Natingin na naway. Natingin na ino kayo ni. Natingin na ini sumuya na ka. Natingin na kasuwa ka na ka. Kasaka ko ni pakapumanganin si sagyang kaya panganikan na doon na terimaon. Tama na tingin sa riyo tayo maanan yan na miya kapuntit na iuluwakan. Nasiko kagabawiin ang iyong kotwa ina yan. Na miyang inanap na miya gugadas na piyala diyan na suwala. At tingin na hay kadnang ko. Suwat tingin na suwata ako na tihayaw matagwaw mo pusuakan. Miyakit na tingin na pupumanganin niya kaso panganin niya na doon kad na tingin tarimaa. Pupumanganin na karakatigin hay kadnang ko tingin at tarimaan katigin so panganiwatakan. Na si kuya maanan niya na miya kapipira dinduwi na tiyari mo wala ang iyong kautuwa panganin yan. Minisabab kuya maanan niya na inaiyan. Nasaka ina nagusaka ama. Uwad na kaya mga wataka na dulug-luga si kumagrasa. Kakaya asisir ka lumuso ka surga nami ay maanan niya na mga wata iyo. Nagyina ni sabo pakapupiupi tanong si ko mga lukus tanong. Siya tanong mo tanong isa diyang kakaya maanan niya na amay kabut tanong niya pumanutula so langan. Akapiyo kaplok-lukus na pumili niya kumadakal. Ano po na miya panutula sa katawa mama. Asi ko na konsuldo miya kat na maragul na siya paturugo siya konsuldo. Na inisong punuto. Nado po na sa katawa mama panjihad. Natigo na biyad na inaka. Natigin na way. Natigin na baling kang narokong jihad. Natanto ay ako madang natutul na kagiya mingi bulu gagawi. Naigira ko na kaya miya kagdam ta sa turugo. Na apiay kapiay taam ang kutuwa panganang ka nagira teora tutto na buwan tarik taam na lagi daw yung kaya wasya katawan tanong ay gira teora tutto na buwan di makapalalapisa agi ang kutuwa mga tutulan tanong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.